Good day everyone! Welcome to Cafe Coder, ang channel na malakas pa magkape kaysa mag-code. Okay guys, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-add, update, delete using C#. Pero bago ang lahat, i-click nyo muna ang subscribe button at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. At i-like nyo na rin itong video na ito. Okay, let's proceed. So magde-design muna tayo ng form. Okay. So itong start position natin, gawin nating center screen. At yung size ng form natin, gawin nating 1024. Yan. Sabihin natin 400 or 600 na lang. Yan. Then palitan natin yung font style natin. So gagawin ko lang siyang calibre and then size 10. Yan. Okay. And then yung form border style, gagawin ko siyang fixed single. And then alisin na natin tong form 1 text at saka control box false. Yan. So mas gusto ko kasi yung flat form siya. Okay, then add tayo ng panel. So add tayo ng panel. Yan. And then i-deduct natin to top. Yan. Palitan lang natin ng background color. Okay. So gawin nating yan, dark. Then isa pang panel. Then dark to top ulit. Yan. So pagkatapos nito, maglagay tayo ng data grid view. Okay, data grid view. Yan. So dito natin ilalagay yung records natin. Dito natin i-display. Okay, palitan ko lang yung background color niya. Gawin kong white. Yan. Okay. And then lagay tayo ng button, no, para sa add new. Okay. Lagay tayo sa add new. So pagka mag-add tayo ng data. Yan. Okay, palitan na lang natin ng button add, yung naming niya. Add new. Yan. And then so create pa tayo ng, so lagyan muna natin to ng column, itong data grid view natin. Edit column. So mag-add muna tayo ng ng row. Ito yung number ng row. And then employee ID. So capital natin, employee ID. Ano pa? Last name. And then first name. Middle name. Okay, address.
Yan. Tsaka contact. So, yan lang muna. Tsaka mag-add tayo ng data grid view image column, no, para sa edit at delete natin mamaya. Okay, ng dalawa. Okay. So, iayos lang natin yung size niya, size mode niya. So, all cells. So, ibig sabihin, i-fit lang niya kung ano yung size o yung width ng column. Na yung value ng row o ng column. Yan. All cells. Okay, all cells. See, all cells natin. Lahat. Maliban dito sa address, gawin natin tong fill. So, para makuha niya yung mga space pa. No? Dun sa data grid view. All cell na rin natin tong edit tsaka delete natin. Okay. Ayan. And then, alisin natin tong row. Na itong row na to. Paano to alisin? Punta tayo sa properties. Allow user to add rows. So, i-false natin yan. Ayan, wala na siya. And then, pati itong column na to, itong header na to, na blanco. Sina rin natin. Punta tayo sa row headers, visible. So, gawin nating false. Okay. So, okay na. And then, mag-add tayo ngayon ng another form para sa pag-add natin ng data. Okay. So, add tayo ng isa pang form. New item. And then, form window forms. So, yan na lang din yung pangalan natin. Okay. So, ayusin ko lang tong form natin. So, Windows, start position niya, center. And then, yung size, calibre ulit. Then, size 10. Okay, then, yung form border style, gawin nating fixed single. And then, i-false natin tong control box. Yan. So, tanggalin na rin tong text. Yan. Okay, so copy lang natin ito. Itong panel. Yan. And then, palitan natin ng background color. Okay. So, anong background color? Gawin na lang natin ito, deep sky blue. Yan. And then, maglagay na tayo ng label. No, label. So, ito ay employee. Okay, capital na lang natin lahat. Employee ID. Okay. Yan. And then, so, gawa pa tayo ng iba pang field natin yung last name. Okay, first name. Ito pa, address. Or yung middle name. Middle name muna. Okay. And then, address. Tsaka yung contact. Okay. So, add din tayo ng text box. So, kung saan dito tayo mag-i-input ng ating
value. Yan. So, add lang tayo. So, ayusin lang natin muna. Yung design. Okay. So, ID, last name, first name, middle name. Then, yung address, gawin nating multi-line. Yan. Tsaka contact. Okay. So, i-arrange lang natin. Yan. And then, contact. Then, after nito, maglagay tayo ng button. Para sa ating update. Ano pa? Cancel. Okay. Tsaka yung add or yung save. Yan. So, ayos na natin. Yan. Yan. Meron tayong employee details. So, lagyan natin dito ng employee details. And then, lagyan na rin natin ng close. No? Close button dito. So, i-dock natin siya sa right. Yan. So, palitan natin yung naming. Controls natin, txt employee ID. Okay. Then, txt last name. Txt first name. Then, txt address or middle name. Txt address. Yan. And yung txt contact. Then, pati yung button natin. btn save. Okay, btn update. And then, btn cancel. At yung ating close, btn close. Okay. So, i-tab stop na lang natin itong close natin. Yan. Okay. So, i-ayos lang natin doon tab index natin yung pagkakasunod para pwede na tayong mag-tab lang. No? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. Okay. And then, so double click natin tong add new. Yan. At saka maglagay tayo ng form 2. Tawagin natin yung form 2. Variable f equals to new form 2. Then f dot show dialog. Okay, then click natin tong, double click natin tong button save. So, maglalagay na tayo ng, so mag-add na tayo dyan. So, bago yan, gawa muna tayo ng ating table sa ating database. Okay, so meron na ako ditong database, C# tutorial. So, add tayo ng table. Yung table, employee
ID. So, gawin natin tong varchar na lang. Then, ito yung ating primary key. And then, last name, first name, middle name, okay, address, and yung contact. Then, save. So, name natin siya ng TBL employees. Okay. Yan. So, meron na tayo ditong table employees. And then, ngayon, mag-add tayo ng class. Gawa tayo ng connection string natin. So, class. So, pangalanan na lang natin itong connection db. Yan. Dito tayo gagawa ng connection string natin. Dito natin ilalagay public string. Sabihin natin get connection. Okay. And then string con equals yung dito natin nalagay yung connection string natin, then return con. Okay, connect muna natin yung ating database, no? Itong Mssql natin sa ating Visual Studio. So, punta lang tayo sa tools, connect to database. And then, syempre, ang gamit natin ay Microsoft SQL Server. Then, kunin lang natin yung name ng database natin. Okay. Copy ko lang. And then, lagay ko dito. Okay. Tapos, yung name ng ating database, C# tutorial. Yan. Test connection. Okay. So, eto na siya. Yan. So, pupunta tayo sa properties. Kunin natin yung connection string. And then, dito natin ilalagay. Then, so para maalis tong mga itong naka-red line na to, so lagyan lang natin ng at dito after ng equals. Yan. So, meron na tayong connection string. So, ang gagawin natin, punta tayo sa ating button save. So, mag-a-add na tayo. So, add lang tayo ng reference dito using system data SQL client. Okay? And then, gawa na tayo ng variable dito. SQL connection con SQL command cmd. Then, connect natin yung tawagin natin yung ano natin database. So, yung class natin, connection db. So, db na lang equals to new connection db. Okay, then dito sa form natin, con equals to new SQL connection, then db dot get connection, yung ginawa nating method dun sa class natin, get connection, para matawag natin yung connection string. Okay, dito naman, so con open, then con close. Yan. So, maglagay na lang tayo ng ano, try catch dito. Okay. Then, dito natin siya lalagay. Con.close. Then, gawa tayo ng message box dito. No? Kung saan ay
kung may mag-error dun sa pag-execute natin na magpa-pop up siya to message box, no? Doon na lang niya i-display yung error. Okay? UX message. And then, so warning. Message button dot okay. Tsaka message icon dot warning. Yan. Okay. So, dito, so gawa muna tayo ng if validation lang, no? If txt employee id dot text equals to null, or txt last name dot text equals to null, or txt first name dot text equals to null, or txt address dot text equals to null, and then yung txt contact, yan, equals to null. And then dito maglagay tayo ng message box dot show. So required missing field. Yan. And then message na natin message button dot okay, then message icon dot information. Yan. Then syempre i-return natin. Yan. Para hindi na siya tutuloy dito sa code niya sa baba. Okay, magi-stop na siya kagad dito pagka nagkaroon tayo ng na meet tong validation na to. Okay? So, cmd equals to new SQL command, and then yung connection natin. So, dito na tayo maglalagay ng query natin. Insert into table employees, yung name ng table natin doon sa database, and then yung mga attributes. Okay? Fields. Employee ID. Okay? Employee ID, last name, first name, middle name, okay? Then address, and then yung contact. Okay, copy na lang natin to. So, gawa tayo ng values dito. So, gawin nating parameter. No? Ano tayo ng parameters? Okay. Yan. And then dito, cmd.parameters.add with value. Okay. Then dito yung name ng ating text box. So, ito lang yan. Copy natin. So, copy na lang natin, no? Para bilis. Pare-parehas lang naman siya. So, employee ID, last name, first name, middle name, address, tsaka contact. So, dito, si last name, first name, middle name, address, and then yung contact. Okay? So, ito yung mga parameters natin, no? Yung ginawa natin dito. Then, syempre, yung name ng text box natin.
So, dapat nakamatch yan. First name, txt middle name, txt address, okay, txt contact, and then cmd.execute non-query, okay, para ma-execute yung data at ma-save dun sa ating database. So, lagyan natin ng message, okay, message box. Parang confirmation lang para malaman natin na save na yung ating data. So, new employee has been successfully saved. Okay. And then message button that okay, message box that icon that information. Yan. So, gawa na tayo ng ano dito, ng method na para dun sa ma-clear yung field na after natin mag-save. So, private void. So, name lang natin clear. Then, txt employee.clear. Okay. Para after natin mag-add, maki-clear automatic yung mga text box natin. Txt last name dot clear. Txt first name dot clear. Txt middle name. Okay. Txt address. And then txt contact. Yan. And then dito yung button save natin, gawin nating enable. Okay. Tapos yung button update. So, disable natin. So, gagamitin lang natin to pagka mag-update tayo. Yan. Then, txt employee id.focus. So, ito kulang tayo ng .clear. So, yan. Then, syempre, lalagay natin itong method natin na clear. So, after netong message box. So, yan. So, meron na tayong save. So, try natin. Try natin kung tayo ay makakapag save sa database. Yan. So, dito, meron tayong add new. Yan. And then, mag-add tayo. Example, 2021-001. Okay. Monteron. Randy. Okay. Mon. Then yung address. Binalpatag. Santa Maria. Bulacan. Yan. Okay, then contact number 0935-1234-3678. Okay. Yan. And then, save. Okay, new employee has been successfully saved. Okay. So, na-clear din yung ating mga text box field. So, lagyan din natin to ng function. Close. Okay. Yan natin siya ng function this.dispose. Yan.
So, check natin ngayon sa ating database kung meron ng records o na-save yung ating data. So, select. So, kung makipansin nyo, meron na tayong records dito. Monteron, Randy, Patag, Santa Maria, Bulacan. And then, yung contact number niya. Okay. So, ngayon, paano naman natin i-display dito sa ating data grid view itong record natin dito sa database. Okay? So, gawa tayo ng methods. Tayo ng method natin. Public void load. Sabihin natin load records. Yan. Okay, add muna tayo ng reference dito using system.data.sql client at saka yung mga variable natin. Connection. SQL connection SQL command cmd and then SQL data reader dr at pati yung ating class na connection db natin equals to new connection db. Okay, then dito equals to new SQL and then yung db dot get connection. So yan. So dito load natin yung records from database to data grid view. So maglagay muna, so i-name muna natin yung ating data grid view. Palitan natin yung name, DGV employees. Okay. Yan natin employees. Okay, employees. Yan. Okay, then DGV dot rows dot clear. So, pagka-load niya, i-clear niya muna, laman ng data grid view employees natin. Then, gawa tayo dito na data type int I equals to 0. Para lang to sa ating number of rows mamaya. Para automatic na siya, maglalagay siya ng number ng rows. Okay? And then, so, connection open and then connection dot close. Yan. So, SQL cmd equals to new SQL command and then yung ating connection. Okay. So, select all from TBL name natin. TBL employees. And then, yung ating DR o data reader equals to cmd dot execute reader. Yan. Then, while natin, while dr.read. Okay, check lang niya. So, close muna ito. Yan. So, dito ay plus. And then, dgv employees dot rows dot add. Yan. So, dito natin lalagay yung I, yung number of rows, then dr, yung ating employee ID. So, ito yung mga attributes, yung mga field sa database. That toString. Comma. Okay, so copy na lang natin to. And then, last name.
Kama. Then, first name, middle name, and then address, at saka yung contact natin. Yan. Okay, then syempre i-close natin yung data reader natin. Yan. So, lagay natin to dito para pagka-run pa lang ng ating application ay maglo-load na kagad o ipopopulate niya na kagad yung records. Okay, then syempre dito, so gawa tayo ng variable dito sa form 1 na para matawag lang natin, na para matawag natin yung mga controls o ibang mga variable dito sa ibang form. Yan. And then f. Okay, then dito na lang this dot f equals to f. Okay. So ito, so try muna natin pagka-run natin. Oops. So meron tayong error. Saan yung ating okay, ano yung ating error? Check natin, view error list. Okay, dahil naglagay tayo dito ng variable para matawag natin yung form 1. Ayan, dito. So, para matawag natin yung methods ng load record. Itong load records, no, para pag add natin dito, automatic maglo-load na siya. So, lagyan natin dito ng this. So, kasi naglagay tayo ng variable dun. Okay. Run. Ayan. Mapapansin nyo, meron na tayong record sa ating data grid view. Okay. So, palitan lang natin tong selection mode natin. No? Para pagka kinlik natin yung ating cell, kung ano lang yung cell, yun lang yung naka-highlight. Pero gawin nating full row select para lahat naka-highlight. So, yan, lahat naka-highlight na. No? Yung isang buong row. Okay? And then, dito sa ating pag-add, so, dito lagyan natin ng gawin muna natin itong mga text box natin, yung mga controls natin. Gawin nating yung modifiers public, no, para matawag natin sa ibang form. Okay, btn. Okay. So, ano ba itong btn save? Okay, dito. So, add new form. Okay, f.btn save, yan. Enable equals to true. Then, f.btn update and .enable equals to false. Yan. Okay. Then, dito, so, tawagin natin dito, i-load natin yung f.btn
load records. Yan. So, natawag na natin yung load records sa form 1 dito sa form 2 dahil naglagay tayo dito ng variable na tinawag natin si form 1. Then, start. Yan. So, try natin mag-add. Okay. So, employee ID 2021-002. And then, add tayo ng name. Address ay J. Pumbo, Santa Maria, Bulacan. Then, lagay natin NA. Save. New employee has been successfully saved. Okay. And then, close. So, meron na tayo ditong new record. Okay. So, paano naman natin gagawin yung pag-update at pag-delete ng record o ng ating data. Okay. So, dito sa data grid view, so, edit column. So, lagyan lang natin to ng itong edit natin, palitan natin to ng name. Natin call edit. And then, pati yung image, lagay tayo. So, meron na ako ditong mga icons. So, ito na lang. Itong edit. And then, yung ating delete. Okay. Delete. Yan. Okay. Then, yung name niya ay call delete. Okay. Yan. So, pag niran natin yan, so, meron na tayo ditong icon ng edit tsaka delete. Okay, lagyan natin sila ng function. Ayan. So, double click. So, dito, gawa tayo variable string call name equals to DGV employees dot columns. Okay, dot column index dot value dot name. Okay. And then if tayo ng if statement, if call name, okay, call name equals to call edit. Yan. Yung name ng call edit natin. And then dito, so, kunin natin yung text box name natin. F. So, gawa muna tayo ng form2 dot F equals to new form2. No? Kasi doon natin i-display sa form2 yung ating, so kung ano yung value dito sa ating data grid view, and then i-display natin dito sa mga text box natin sa form2. Okay, this. Then F dot txt employee ID dot text equals to the employees rows dot rows index, okay, dot cells dot value dot to string. So yung
cell natin dito is 1. Bakit? Kasi 0, yung index, no, dito nagsisimula lagi sa 0. So, 01, yung employee ID natin. So, copy lang natin. Last name, first name, middle name, address, and then yung contact. So, palitan natin to. Last name, first name, middle name, okay, then address, tsaka yung contact. Siyempre dito, 2, 3, 4, 5, and 6. Yan. Then, f.txt employee ID that enable false. Then, button of f.btn save that enable equals to false. Then f.btn update that enable equals to true. So, dahil mag-a-update tayo. And then f.show dialog. Ayan. Okay, check natin. Okay, so pagka kinlik ko tong edit na icon na to, okay, then dapat etong records na to ay ma-display doon sa form 2, doon sa mga text box. Okay, try natin. So, ayan. So, nakuha niya yung last name, employee ID, first name, middle name, address, and yung contact. Same time, yung ating save button ay naka-disable na. At yung update natin ang naka-enable. So, ngayon, gagawa natin ng function yung ating update. Yan. So, con.open. So, lagyan muna natin ng try catch. Yan. So, same lang naman dito. And then, con.open. Okay. Then, con.close. Yan. And then, so, lagay din natin to. Yung mga validation natin. At, lagyan natin ng confirmation muna, no? If, okay, if, dito na lang. If message box.show, yan, want to update this record, okay, and then natin ng message, okay, then message box button that yes, no, para merong confirmation tayo, no, kung i-update ba o hindi. Okay. Then message box icon dot question equals to dialog result dot yes. Yan. Okay. Yan.
Then dito natin ilalagay yung ating function ng update. So kung yes, syempre papasok siya dito. Kung no, so walang mangyayari na update. So cmd equals to new SQL command. So update tbl employees set, okay, yung ating last name, okay, equals to at last name, gawa tayo parameter. First name equals to at first name. Then middle name equals to at middle name. Address equals to at address. Okay. Then contact equals to at contact. Where employee ID equals to at employee ID. So, yan. Then, lagyan natin dito ng yung ating connection. Then, so, cmd.parameters.add with value at employee ID. And then, yung name ng text box natin na txt employee.text. Okay? So, copy lang natin. Last name, first name, middle name, address, contact. So, ito yung ating last name, first name, middle name, address, then yung contact. Siyempre, palitan natin yung match doon sa parameter natin. Txt last name, txt first name, txt middle name, address, and then yung ating contact. At cmd.execute non-query. Okay. Then dito, syempre, maglalagay tayo ng message box. So, ito na lang. Message box. So, employee has been successfully updated. Siyempre, yung ating mga methods f.load records para pagka-update natin, maglo-load kaagad yung records dun sa data grid view. At saka yung clear methods. Okay? So, yan. So, try natin. Run. Sample ito ay update ko. And then, palitan ko tong middle name, gawin kong M. Then, update. Want to update this record? Pagka no, so wala mangyayari. Okay? Pagka yes, employee has been successfully updated. So, na-clear siya. So, close natin to. Kung mapapansin nyo, si middle name ay naging M na. Okay, try ulit natin dito. Okay, sa Gayadoro mark. Okay, gawin natin tong marquee. Ayan. Then, lagyan natin ito ng number 095123423. And then, update. Want to update this record? Yes. Employee has been successfully updated. So, naging marquee. And then, nagkaroon na siya ng contact number. Ayan. So, ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay yung itong delete. Okay? Itong delete natin. So, paano gawin yan?
So, punta tayo dito. So, gawin lang natin itong else if call delete. So, copy lang natin to. Yan. So, syempre ito, gawin natin itong delete. So, ito yung name, no? Yung ginawa nating dito. Ayan, yung naming niya. Ayan yan, call delete, call edit. Okay? Then, syempre itong call name, yung ginawa natin ng variable. And then dito, so, maglagay muna tayo ng confirmation message box.show. Okay. Want to delete this record. Yan. Then, message box button that yes, no. And then message box icon that question equals to dialog result that yes. Yan. So, dito tayo lalagay ng ating function. Con open, then con dot close. And then cmd equals to new SQL command. Then delete from tbl employee, yung name ng table natin, employees, were employee ID equals to dgv employees dot rows. Okay, then e dot rows index dot cells 1. So 1 kasi yung employee ID natin, yung index niya. Then dot value dot toString. Yan. Okay, then cmd.execute ng query. Siyempre, lagyan natin ng message box that show record has been successfully deleted. Yan. And then message, then message button dot then message icon dot information. Yan. Then dito load records. So yan, meron na tayong delete function. Okay? So try natin. So i-delete ko tong record na to na si Mark Sagayadoro, itong row 2. So click ko tong delete icon. Want to delete this record? Pag no, walang mangyayari. Then pagka yes, yan. So may error tayo dito. Bakit? So nakalimutan nating lagyan ng connection dito. Nakalimutan natin tawagin si connection string, yung DB connection. So run. Try ulit natin.
Didelete ko to, si Mark. Yes. So, record has been successfully deleted. Okay. Then, wala na yung record ni Mark. So, add tayo. 2020. Okay. 003. And then, lagay natin Aquino Onofre. Okay. And then, yung address, kay Pumbo, Santa Maria, Bulacan. Contact number, 09 123. Okay. 123. Then, save. So, itong si cancel, wala pa tayo nalalagay. Okay, so, si cancel, gawin na natin itong, so, yung clear na lang. Okay. So, pag nag-add tayo at naglagay tayo ng mga data dito, o ng value, so, pag-click natin si cancel, clear siya. So, 2021-004. Okay, then, Ramirez, Danielito, sample ay middle name niya ay okay. Then, Pampanga, sample 211, Gulod, Pampanga. Okay. Then, NA na lang, save. So, meron na tayong add, gumagana na yung add natin. Pag yung edit natin o yung update, yan. So, update. Okay. So, gumagana na rin. And then, yung ating delete. Wants to delete this record? Yes. Record has been successfully deleted. So ito yung ating add, update, and delete, no, using C#. So, hanggang dito na lang, guys. So, don't forget to subscribe and hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa ating mga susunod na video. Yan. And don't forget to like this video. So, yun lang. Maraming salamat. See you on next video. Bye-bye.